We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Next one, the hustler, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hirap yun. Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence itong back. Muli nagbabalik ang inyong Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre natin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang nakasurog pa again. I am back sa ating second game. The name is Wadi Jan Bachiller kasama si... Yes, good evening po sa lahat ng mga manonood natin sa ating mga social media platform. I'm Coach Paul Sepe. I'm very glad to be here. First time ko dito, Wadi. Napakagandang Yes, it's also my first time municipality dito Yes. sa Irusin, Sorsogon. But again, kanina nga, natunghayan nyo po yung labanan ng Team Gubat at ng team ng Prieto Diaz. So, ngayon naman, second game for Yes. our doubleheader, Wadi. Laban ng So, Irosin versus Huban. So tingnan natin kung ano ang magiging resulta ng ating second game. So wag na natin patagalin pa. Let's give our floor to our arena announcer na si Sir JB Salvidar to start things off. And yes, we are back. Laban ng Huban versus Irosin, the hometown. Yan na nga, nagbabalik si Wadi Jan Bachiller kasama si Coach Paul Sepe, bringing you this quality basketball na inhatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa, partner. Magandang gabi ulit sa'yo. Yes, partner, magandang gabi and magandang gabi po sa lahat ng ating manonood and pati dito sa lahat ng tao. Again, ayun, unang puntos mula dito sa mga taga-Irusin, partner. So, Yes, home team. So, talagang may sixth man, maraming tao. So, this is a very exciting ball game. Yes, first bucket is courtesy
of number 17 na si Cagos Jodel, courtesy sa pasa ni Tikboy de Rosario. A turnover. Ayan na si Noy Pragoso is rushing. Noy. Grabe si Noy Pragoso. He started to blossom his career, partner, since Yes, Kamaligan days. Ayan na si Gacos for 3. No good. Oligario grabs the board. Yes, partner, sabi mo nga, talking about Noy Progoso from Kamaligan. Kamsur leg pa lang, partner, naglalaro na yan dito. Naglaro pa sa Catanduanes, partner, and now dito sa Sorsogon. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Oligario. Crosses over. Binigay dito sa number 13 na si Bargayo. Misses the shot. Tikboy grabs the board. Ayan na si Del Rosario. What a pass dito kay Lopez. Pero dyan si Noy Pragoso to block the shot. And Tikboy deflects the pass. Binigay dito kay Gacos. 3 against 1. And a traveling violation ay naitawag dito kay Leonardo Lopez. Aynon, partner, 3 against 1. Yes, It could have been a partner. different story kung napasa niya kagad yung bola. Yes, partner. So, napakaganda sana yung recognition nito ni Lopez kay Aymar Sabayo sa kabila, partner. Pero na-excite siya. Yes. Masyado niya Yun. minadali naman yung pasa na yun. Yan, Wala pa siyang control ng bola eh. Ayan, look at the block ni Noy Pragoso Grabe. over na sana ang puntos na yun. Ayan na si Oligario with 8 minutes and 34 seconds. Tumira ng tres, pasok yan! And right now, Oligario is feeling it, partner. During the warm-ups, nakita ko talagang tira ng tira to sa labas. Yes, partner. And alam mo, nakita na natin to maglaro hindi lang dito sa Bicol, pati sa ibang mga liga sa labas. No? Ito si Oligario, talagang energetic to, partner. And Tikboy del Rosario hits his first 3-point bomb sa ating laro. And speaking of energy, partner, ayun na nga, yung tira ni Tikboy de Rosario. But Oligario answers Grabe. back. Grabe, partner. Napakabilis ng sequence, napakabilis ng laro natin. And si Del Rosario, long 3. No good. Oligario grabs the board. 3 against 3. Oligario attacks. And yun na nga, partner. A veteran point guard, partner. Once Yes, he heard partner. the whistle, talagang binato niya. But ang tawag na ating mga referees ay nasa baba pa. Yes, it's a pass ball, partner. Yung nga sinasabi ko nga kanina, partner, ito si John Oligario. Played also for Paranaque Aces on, Yes, partner. On the National League. So talagang experience to, partner, dito sa larong ito. And nasa Oligario, guarded by number 10 na si Alamares Alan. Ayan na, Pragoso with the 3-point bomb, misses the shot. What a rebound nitong si Planas. Gacos swings the ball to Tikboy del Rosario. Corner 3 again. No good. Rebound nakuha sa ilalim ni Alamares, but ginugulo. And meron tayong jump ball, partner. Grabe, very aggressive, partner. Ang Grabe. tingnan natin. Grabe, partner, as early as first quarter. Grabe yung intensity, partner. Almost 2 minutes gone by sa ating first quarter pa lang, pero napaka-exciting na ang laro. And Balik sa huban, partner, ang bola, I think. yes. Okay, balik sa huban. Yes. So, jump ball yung tinawag natin ating referee. Yung first possession kasi nakuha ng Yes, mga tama. taga-Erusin na balik sa huban yung bola. Yes, tama naman. Kaya alam naman natin, syempre nandito ang ating international referee na si Commissioner Eman Yes. Paraon. So talaga to guide these referees. Ayan na si Planas against Tikboy del Rosario. High post dito ay Pragoso against Aymar. Pragoso attacking Aymar. Block! And hindi nagustuhan ng Okay, so ayan. Hindi talaga nagustuhan ni Aymar yun. But the referee explaining, partner, talagang may hawak daw dun sa likod bago yung block. yes, tama dyan. Ayan, si Noy Pragoso with his first free throw. Namintis ang kanyang tira. Ayun nga, tama ka, partner. Noy Pragoso is not different na rin pagdating Yes, dito partner. sa Bicol Cup kasi talagang he is a champion dito Oo. with Team Kamaligan and naglaro din siya sa Cam Norte Leg. So Cam talagang Norte. hindi na iba ang So, ayan. Pero, partner, kung mapansin mo, mukhang kondisyon to si Noy ngayon. Yes, Medyo partner. pumayat siya Yes, pumayat compared dun sa ating Camsur and Cam Norte leg. and I've noticed, partner, friend ko siya sa Facebook and nakikita ko yung mga highlights niya, partner. Grabe. Slam after slam. Yan na si Tikboy. Corner 3, binigay kay Sabayo with the basic move. Sabayo with the hook shot.
No good. Rebound. Natapik. Ang bola mananatili dito sa mga nakaputi. So alam mo naman, kita mo naman partner yung experience talaga ng Aymar Sabayo. Very composed on that post move. Medyo napalakas lang yung tira doon. So talaga ito, babantayan natin itong matchup na to, Sabayo and Progoso dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. Kung mapapansin mo, very basic yan si Tikboy with his third try. Tikboy attacks. Tumama sa gilid ng board. Sabayo sa ilalim. Powering his way. Kanina pa, partner, medyo frustrated nito si Aymar dahil hindi niya makukuha yung bola. Pero nakuha ni Tikboy ang bola. With yan na si Tikboy, binigay dito kay Lamares. Sabayo with the fake. Sabayo attacks against Fragoso using his right hand. No good. Look how orthodox pare. Unorthodox. Kaliwaan talaga itong kaliwat kanan. Yan si Tikboy. Naagaw kay Oligario. Tikboy, binigay. Good defense displayed. Grabe, partner. Ang gandang depensa pinapakita ni Noy Fragoso. 2 against 1 yun, partner. Yes, partner. So magandang read yun ni Noy Progoso on that defense. Kahit 2-on-1, hindi siya nag-give up doon to steal the ball and napunta sa kanila ang bola ulit. Ayan na si Oligario, top of the key 3. Short on that, nakuha. Ayan na si Planas, short jumper. No good. Tikboy grabs the board. And the score is 7-10. Lamang po ng 3 puntos ng Huban with 5 minutes and 55 seconds remaining. Del Rosario, his second 3-point bomb of the ball game. And don't look now. It's a 10 tied apiece with 5 minutes and 48 seconds remaining sa ating laro. Yes, partner. So dapat ito, sabi ko nga, dapat bantayan din ito ng mga taga-uban ito si Tikboy Del Rosario. Partner, sabi ko nga, ito si Tikboy talaga. Sabi ko overall player to, no? Kung makikita nyo, may tira to sa labas. He can pass the ball, he can create. So, yan ang sinasabi natin dito. But again, for sure, kaya tumawag ng timeout itong mga taga-uban para partner mag-adjust doon sa binibigay nito ni Tikboy Del Rosario. Kasi for sure, siya ang magtitimon dito sa larong ito, partner. Yes, tama ka dyan. Talaga siya ang magtitimon at magdadala ng tempo dito sa Erosin Quad. And partner, mind you, partner, meron ba sila off the bench? Yes, Jamil partner. Bulawan. Ay, Jamil Bulawan pa sila. 6'5". Kung Mammoth is coming off the bench, and also, partner. partner, napag-ano natin kasi ito si Jamil Bulawan is also a local of Sorsogon. Is Yes, Sorsoganon partner, also. Kaya medyo, partner, itong big man, itong ang Irusin medyo loaded. Compare mo dito sa Team Huban. Pero titingnan natin kasi medyo okay naman when it comes to sa mga guards nila. Yan na Tikboy with the second steal of the ball game. Yan na si Del Rosario. Del Rosario. What a pass, partner! Not a sorry design, but there is Aymar. Yun na lang, napangiti na lang, partner. Itong si Tikboy Del Rosario off that miss ni number 23 na si Raymart Drew. Siyempre coming off the bench, medyo malamig pa. Nagulat siya. Kahit ako dito. Actually, partner, yung ganong klaseng pasa ni Tikboy, 2 beses niya na ginawa. Noong unang possession pa lang. Pero yun nga, napapangiti na lang si Tikboy. Napansin mo rin pala, partner. Partner talagang very reliable din tong si Aymar Sabayo when it comes to free throw shots. Kaya good thing na save ni Aymar yung possession na binitawan nitong si Drew Raymart. But again, partner, speaking of point guard, ito din nasa kabila, itong John Oligario. Isa din tong veteranong point guard when it comes sa mga liga dito sa atin. So talaga, ito, bantayan natin itong matchup na to, Tikboy and John Oligario. Yes, tama ka dyan. Linabas si Alamares at pinasok itong si number 3 ng Erosin na si Grifaldo Ronel. And yun na nga, si Labitag pinasok na din in replace of number 9 na si Planas. Ayun na nga, nahuli ka agad ng moving pick itong number 6 na si Duran. Yun, coach, one thing I've noticed, partner, pag talagang bagong pasok ang mga players, ano ba nagiging advice mo sa mga players? Kasi medyo jittery pa, medyo kinakalawang pa, so talagang kailangan pagpawisan ba o ano bang special instructions mo in order for them to catch up sa laro? Normally, partner, wag lang ma-excite. Just trust the system. Yun lang sinasabi ko. Kasi kung may sistema naman kami, sinasabi ko sa kanila, kung ano yung positioning mo, yun yung laruin mo. Huwag ka muna masyado ma-excite. Yes, kasi pag pinagpawisan ka na, sabi ko, maglulusen up ka naman yan eh. Yes, so, tama. yun ang normaling sinasabi ko sa mga players. Yan, good observation, partner. And after that,
jumper na binitawan ito ni number 3 na si Grifaldo Ronel Curtis in the pass. Pero si Olegario talaga is smiling because he hits the second 3-point bomb. And yun na nga, the second time na nabitawan ni Drew Raymart Oo. ang bola. So nag-i-enjoy dito si John Olegario, partner. So I think this is his first time na maglaro sa Ako Bicol. Yes, Kaya tama, siguro partner. excited din to. Kasi as I know sa mga players din na nasa Manila is malaki ang tunog nila dito sa Ako Bicol Cup, partner. Yes, tama ka dyan, partner. Talagang abang-abang na nila. Yan na. Yan na si Drew. Gets the ball. Number 7, outlets. Decano, binigay kay Tikboy. Sabayo. Against Fragoso. Binigay dito. Grifaldo. Kicks it out. Tikboy is open. Di nakita. Drew for 3. No good. Pero Grifaldo with offensive rebound. Pero mintis. Yan na si Noy Fragoso. Labitag. A veteran point guard passes to Labitag also. Olegario is open for 3. Olegario attacks and scores. Grabe, partner. Ayan na si Tikboy. Binigay kay Aymar with the fake. What a fake, partner. Sayang. Aymar again with the hook shot. A story miss, partner. Grabe, partner. That is 2 consecutive offensive rebound for Sabayo. Pero again, that's a traveling. Again, partner, puntahan muna natin itong si Regine Bue, ating isang courtside reporter. Regine, ano bang balita dyan sa courtside? Regine, pasok. Ito man ang unang laro dito sa Ako Bicol Cup ay tiwala sila na ang gabing ito ay para sa Team Irusin. Sabi nga Coach Jan at Coach Paul ni Coach Erwin Lohena ng Team Irusin, they are glad and proud na nasa team nila ang imports na sina Tikboy de Rosario at Aymar Sabayo. Ito raw ang pupuno sa kanilang kakulangan sa team, which are the big man at ang point guard. Bangaman, nasa kanila ang ilan sa mga veteranong manlalaro ng Ako Bicol Cup ay di afford ng Team Irusin na basta mag-rely sa kanila. Kaya sa halos 2 linggong pag-iensayo ay kanila ring ipinagtibay ang samahan between the imports at ang kanilang local players na magkaroon ng solid chemistry sa loob ng ball game. Yun muna ang updates mula dito sa ball game. Balik sa inyo, Coach Jan at Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Regine. Ayan na. Labitag is open for 3. Kaboom! Ayun, partner. Pasok yung 3 points na yun. Medyo nagmamadali, partner, itong mga taga-Irusin dito. 2 sequence. Medyo hindi nila makontain yung bola. So, ayan. Don't look now. The lead is up to 6 points. Yan na si Drew Bulawa. What a pass dito kay Drew. And what a give and go play dito kay Grifaldo. So yun ang dapat nila, partner, na gawin. Be composed, wag magmadali. Kasi pag gano'n naman ang nangyayari, nakakapag-distribute sila na mabuti. So ito kasi kanina nagmamadali itong mga taga-Irusin eh. So 2 turnover. Yes, huli na naman, partner. Itong si Noy Fragoso with a illegal pick. And siyempre, partner, binigyan tayo ng ating bossing na si Commissioner Lloyd Rivera ng kape. So maraming salamat galing dito sa Brent and Rose Milk Tea and Coffee. Maraming salamat po. Thank you po, Com Lloyd Rivera. And again, partner, itong mga taga-Huban starting to pick up, partner, yung kanilang face. Talaga, sabi nga natin, kahit ito medyo may mga guest player at may import sila, medyo nagkakakilala, nagkaka-jive sila sa laro nila. Yes, tama ka dyan. I guess when it comes to scoring pagdating dito sa Irusin, I guess Tikboy should step up right now dahil talagang medyo passive yung mga teammates niya. And right now, I guess Jamil Bulawan will add for sure pagdating sa scoring dahil niya. Now, he's in the free throw line to shoot 2. Yes, partner. So, pinangihan mo niya na si Aymar Sabayo. But again, for sure, ito, magko-contribute talaga to si Bulawan. Kasi, partner, tingnan mo naman, nangingibabaw yung height nito dito. Siya ang pinakamalaking mama dito sa larong ito. And I guess Jamil Bulawan is one of the tallest, if not the tallest, sa ating Ako Bicol Cup partner na naglaro. Yes, I partner. guess he's listed 6'4", 6'5" partner. Or 6'6", hindi natin Yes. alam. Pero yan na. Medyo, sabi nga natin, medyo may jitters pa, partner, pag pumapasok talaga yung mga players
But again, mga kaibigan, this is just our day 3 at itong dalawang kupunan na ito po ay una nilang laro. So this is their first outing dito sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Ayan na si Labita, guarded by John Decano. And nahuli itong si Jamil Bulawan. And medyo naisahan itong si number 6 na si Duran, itong si Jamil Bulawan. And right now, Labitag pala, partner, who is one of the elder statesmen pagdating dito sa Huban squad, who is now playing 40 above, partner. Pero kita mo yung physique, partner, yung kondisyon ng player na ito. And na si Labitag dancing. The shot clock is at 8. Labita, Oligario, binigay kay Labitag, nabitawan ng bola. Sayang yun, Pat. Again, balik sa mga taga-Irusin ng bola. That's a good pass. Yan na nga, bumawi na si Drew Raymart with that elbow jumper. Good recognition on the part of Drew on on Drew. And as Oligario, guarded by Decano. Crosses over. Muntik ng maagawan ni Tikboy. And right now, nasa penalty situation na ang both teams. So every foul will result to a free throws on both teams. Pero kung titingnan natin, partner, no, makita mo yung tayuan nitong mga players na to. Match naman itong dalawang kupunan na ito, no. When it comes to point guard position, doon lang talaga medyo may disparity when it comes sa big kasi talagang may dalawang mama. Pero when it comes sa execution, on their kind of play, medyo match. Yes. Yan na si Oligario, misses the free throw. Yan na si Tikboy crossing the half-court line against Oligario. Binigay dito kay Jamil. Tikboy attacks. Kicks it out and natapik. Ito si Tikboy De Rosario, ito si Jamil Bulawan. Matagal na din ito magkakasama sa mga laruan, partner. Kung so talagang kilalang nito ang bawat isa when it comes to this kind of plays. Kaya tingnan natin kung ano makakontribute niyan na magkakilala sila dito sa team ng Irusin. So that's partner, kaya na si John Decano medyo mabagal yung galaw niya papunta dun sa wide left. So talaga natawagan ng 5-second violation ang inbounder. Another turnover dito sa Irusin squad. So yun ang dapat nilang ingatan, no? Protect every possession. Yan na, Labita takes the 3. Misses the shot. Good box out sana ni Grifaldeo. Bata ng bola nakuha pa rin ang mga taga-Huban. Labitag sa ilalim. Challenging Jamil Bulawan. Misses the shot. Decano is in a rush. Binigay dito kay Grifaldeo. Del Rosario against Labitag. Mano y mano. Jab step with the spin. Tikboy. And one. Grabe, partner. What more can you ask? A good defense galing dito sa number 31. But a better offense. But better offense. Better offense on the part of the Aquaman. Yes, partner. So, this free throw of Tikboy will tie the ball game kung pumasok yan, partner. So, napakagandang galaw mula dito kay Tikboy Del Rosario. Del Rosario completes his 3-point play. And now, we are tied at 21 apiece with 49.1 seconds remaining. And if I'm not mistaken, partner, that is our second deadlock of the ball game. Yes. 29 apiece. And si Jamil Bulawan guarding Duran. Labitag is guarded by the Aquaman. Labitag hesitates, attacking Grifaldeo. Medyo tinamahan doon si Labitag sa kanyang mukha. So, tingnan natin, mukhang okay naman si Labitag. So, he will troop to the line for 2 kasi nga penalty na to, partner. Itong dalawang kupunan natin. Mga si Labitag, partner, I've noticed very steady din pagdating sa point guard George dito sa Huban. Yes. And he can shoot, no? He can shoot that 3-pointer kanina. So another one for Labitag.
Yes, talagang hindi siya natina again. Kaya lang, Looks at the crowd. ito yung mga pormahan natin na Yes, pag Martel. nakalaro mo, kala mo wala Pero very lang effective eh. partner. Ayan na. Oo. Si Drew binigay kay Jamil. What a cut by Drew. Oh! Gusto pa ibali sa kabila eh. Ayan na, muntik na maagaw ni Jamil ang bola. The shot clock is off. Ayan na, si Labitag again for Trey. No good. Grifaldeo grabs the board. Jamil is ahead. And muntik na. Partner. Mabibitawan pa eh. Napangiti na lang si Jamil dun eh. Kaya nga, partner, it could have been brought the house down. And sayang ng partner. And that's the end of our first quarter with buzzer-beating tira nitong taga-Huban. And they are up by 2 points. And what an exciting and Yes. entertaining first quarter. Yun yung meron tayo, Coach. sinasabi ko kanina. When it comes to execution, when it comes to energy, Parehong-pareho. parehong-pareho. Kaya naman, yun ang kailangan bantayan dito ng mga coaches, no? Kasi pag nakaka-score itong mga taga-Irusin, talagang hindi nagpapahuli itong mga taga-Huban. Babawi at bumabawi talaga sila. Yun nga, tingnan natin, partner. Come second quarter and the rest of the game, kung sino ba talaga yung magme-maintain ng energy na sinasabi natin na nasa simula is pinakita nila nitong dalawang team na ito. And as we can see, yung mga ating highlights ng first quarter. Yes, tama dyan, partner. Oligario started it all. Oo, tapos naman sumagot naman si Tikboy with Yes. a three-pointer. Yun na nga, the long three na binitawan ni Tikboy de Luzaro during the first quarter. And syempre, si Noy Fragoso, very aggressive talaga during the first quarter. And syempre, right now, yung Kaid Marino sa ilalim ni Aymar Sabayo, medyo maalat pa. Yes, pero maalat still, pa. And yun na nga, partner, kita mo naman sa ating venue. Maraming nanonood. Maraming salamat po sa nanonood sa ating Irosin Auditorium, Yes, partner. Maraming Irosin. salamat kay Mayor Honorable Alfredo Pidoy Cielo Jr. Maraming salamat po sa pagtanggap sa amin dito sa inyong lugar. And right now, pasadahan muna natin ang ating mga leading scorers during the first quarter. Itong si Jonathan De Rosario with 9 points and si John Oligario with 11 points. Yun na nga, partner, leading the squad of both teams. Yes, partner. So yun lang nga. Ito si Oligario, naka 11 points na. Dito, tingnan natin kung magtuloy-tuloy to dito sa second quarter. Ito naman si Noy Progoso kanina. Nakakuha siya ng offensive foul, linabas siya, but now binalik siya dito sa pagsisimula ng second quarter. Yes, yan nga, partner. Marami ding nanonood sa ating live streaming sa ating Facebook page. And batiin ko si Miss Angel na napakaganda, nanonood daw. And salamat sa pag-suporta. Yan na si Aymar sa ilalim with the fake block by Noy Fragoso. Drew recovers the ball. 8 seconds to Decano. But there is number 14 na si Espedido Chris saving the day for the white shirts. So yun, kailangan itong mga bench player, nitong Irusin partner, mag-contribute din dito. Yun na nga, mintis ang tira ni Noy Fragoso. Pero partner, napansin mo kanina yung sapal na naman, partner. And on how Noy Fragoso challenges the shot of every player na lumulusot ito sa Irosin. Ayan si Tikboy, momentarily loses the ball. Binigay dito kay Drew. Drew will attack. Espedido is open. Decano with a Pinoy step. What a pass by Aymar. Yun ang sinasabi mo, partner, na patience pagdating sa offense. Yun ang sinasabi natin, partner. But again, ayun naman. Itong Oligario, sabi nga, mayroon kayong patience. Ito, hindi ako magdadalawang isip na tira to pag open ako. Sabi nga na si Tikboy. Sabi nga ng mga kaibigan ko, pag may bakal, itira mo na. Oo, sabi nga. Di ba? So, yun na. Ito naman ang ginagawa nito ni Oligario. And then, sabi ko nga, kailangan bantayan din ito ng mga taga-Irusin kasi, partner, I watch him play, partner, sa mga liga sa labas He's a ng deadly Bicol. shooter talaga. Oo, tapos napakabilis pa, streaky pa. So, hindi mo alam kung anong gagawin. Kaya ululusot or titira eh. Yan na si Tikboy with the fake. Tikboy with a short jumper. In and out. Espedido. Grabe, partner, ang hustle na pinapakita ni Yun. Espedido. Coming off the bench, si Chris Espedido talaga, I guess he grabs 2 rebounds na and scoring 2 points na rin. Very effective pagdating dito sa loob ng court. Yes, partner, pero ang physique nito ni Espedido parang parang military man Yes. parang police eh. Tama ka dyan, na nasa uniform personnel na si Oligario with a crossover, step back jumper. Wow, partner. He is in a mission right now, partner.
Grabe. Talagang gusto niya ipakita na ano ko dito, guest player. Talagang papakitaan ko kayo. Yun na nga, Drew. Naapa-apak na turnover yon. Pero partner, mabalik tayo doon. Ayan na partner. Look how he squeezes crossover plus the step back, Yes, partner. Gandang galaw. Gandang And galaw partner, yun. the smile The after smile. the shot. Yun yung sinasabi ko. Nag-enjoy talaga siya eh. Yun na si Oligario. And he kisses a fan doon. Napaka-animated talaga nito ni Yes, Oligario, partner. partner. Yun na nga. Look how Oligario, kung ano hinahatid din natin sa ating Oo. liga. Maraming salamat talaga. And look how kung gaano ka-enjoy yung mga tao dito Oo, na nanonood partner. sa loob ng Erosin Auditorium. Kahit nung kahit nung nakikita ko siya sa grabe itong maglaro eh. Kaya sabi ni Coach Paul, lumapit sa akin, tinuro yung sapatos ni Coach Tickboy na napakaganda daw. Nakakaya naman sa ating butihing commissioner na nasa kaliwa ko, baka bigyan pa ako ng size 11 na sapatos niyan. Ay, magandang gabi sa iyo, Commissioner. And si Oligario sinks the second free throw. And balik sa 4 and or 5 ang kalamangan, and partner. nakatingin din ang mga taga-IMBC na gusto rin humingi ng sapatos sa ating Commissioner Lloyd Rivera. And Baka naman. and as Espinido undergoes stop, he scores for 2. Magandang hugot itong si Yes, Espiritu partner. dito, partner. Mula dito kay Coach Erwin Lugena. Tira si Duran, attacks, kicks it out to number 13 na si Bargayo, misses the shot. Espinido grabs the board and meron na tayong 5,400 viewers. And na si Drew hanging Sin Min there, misses the shot. Pero hindi talaga nag-give up din itong mga taga-Bulan, Yes, partner. partner. Doon sa lusot na yun, talagang challenge dito ni Gogolin, partner, yung lusot na yun. So, again, sabi nga natin, sino ang matitirang mas palaban dito, siya mananalo kasi talagang kung makikita mo yung puso nito mga players na ito dito sa lerong ito, talagang grabe. Yes, partner, we have a substitution right now. Pinasok si number 21 ng Erosin na si Valderrama Renil in replace of Drew Raymart. Quality minutes din ang Yes, binigay ni quality Drew Raymart. minutes na Drew Raymart, partner. Bargayo, guarded by Tickboy Del Rosario. Oligario, may pick na binigay. Oligario dancing. Oh, nahuli siya doon, partner. And Grabe na yun lang first time nakita ko sumimangat partner si Oligario. napangiti siya doon eh. Pero napakaganda siya ng step side na yun Yes, eh. tama ka dyan. Ayan na si Duran. Stolen by Noy Pragoso. Dunk. Oligario. Yan, partner. Kala ko dunk eh. Kala ko ipapasa ulit eh. Yun ang partner. Yun ang hinihintay ko eh. Yun ang hinihintay ko. Yung pass back eh. Napatapik si Oo, Kuya Alex sa likod ko. diba? Akala ko. Kaya, Kala ko may... and I guess, partner, this is the biggest lead of our ball game with 34-29. Pabor dito sa mga nakapula na Huban. Yes, partner, sabi nga natin, talagang walang maliit na hindi nakakapwing, partner. Eh, yun na Kasi nga, partner. sabi nga natin, when it comes to size, talagang evident naman talaga yung size nito. Ayun mga na nga, Heroes. partner, di ba? We've noticed talagang na dito sa mga legs natin, nakita natin marami tayong uniform personnel, Yes. especially yung mga police. Yun pala, partner, nag-text ang aking coach, si Coach Mel, who is part of Bureau of Fire, si Mel Lodana, who is watching right now, na si Espedido po pala ay part of Bureau of Fire Protection, partner. Yun, sabi ko nga, yung Kaya, yung physique niya eh. Yung physique niya talaga is talagang Kaya- parang pang-uniform person. Yes. Sabi ko nga, parang army or police, pero Yes, maganda. part pala ng Bureau of Fire Protection. magandang gabi and salamat po, Coach Mel, sa information. Yun ang partner, kagandahan natin, may mga nanonood sa atin. And nakokorek tayo dahil syempre hindi natin familiar sa mga players na yan. Yes, So, and I remember sa Kakatando Honest Leg natin and Albay Leg, may mga players din na naglalaro from PNP and Yes, also marami tayo. from Bureau of Fire. So, itong Ako Bicol, hindi lang sa mga present player, kahit yung mga dati pang player, and also, ito yung mga kondisyon, hindi lang yung sa kondisyon, pati yung talagang mga veteran player. Yes, Makikita tama. nyo dito. Yun nga, speaking of veteran players, meron tayo on the side of Kamsur, yung sa San Jose partner.
a 55-year-old ata. Yes. He played for sa team San Jose. Itong si, nakalimutan ko ka. And then dun sa Cam Norte din. Ay, Cam Norte partner, din, si yung magkapatid. Hervin Tabuso. Yes, si Tabuso, the Nandun. ageless one, partner. Oo. Ayan na si Duran against Espinido, partner. Banging bodies. Ayan na, good defense. Oligario, shot clock is a 3. Oligario. And yun na nga, partner, natawagan ng foul. Itong si number 27 na si Hapin Raj. Medyo sayang nun, partner, Sayang bailout yun. na. 2 seconds, 2 seconds, 3 seconds on the shot clock. A good 20-second defense, partner. Oo. But the last part of the shot clock talagang nakapag-commit ng foul. Itong Huban. Erosin. And again, ito na nga. Mayroon muna tayo, partner, na report mula sa ating isa sa ating courtside reporter din na si Miss Jessa May Navales. Jessa, ano bang balita dyan sa courtside? Ayan, thank you so much, Coach John and Coach Paul. Napakainit nga ng bakbakan dito sa loob ng hardcourt as Team Huban established a good starting point for this first half. Maayos at malinis na transition nga ang pinapakita ng Team Huban, having good team chemistry. But then Erusin continues to challenge them back. Kaya wala silang lugar to stay put at maging kampante. Sabi nga ni Coach Aris Garjan, dalawa lang ang pagpipilian nila, manalo o matuto. So always give your best. Yan muna ang update mula dito sa Huban Bench. Back to you, Coach John and Coach Paul. Yes, maraming salamat. Miss Jessa May sa update. Yun ang partner. Speaking of Spedido again, powering his way in against Noy Fragoso, and now he is now in the free throw line to shoot 2. And Very effective, partner, yung pagpasok. yes, nito coming ni- off the bench, partner. Yes, ni Coach Ervin dito kay Espinido. Pero yun nga, yung sinasabi nga natin, ito kasi nangyari kasi dun sa sequence na yun, kung makikita natin, pinareceive lang nila si Aymar dun sa hindi man lang na challenge, Yun na nga, partner. partner. Kaya yung tingin ng depensa na kay Aymar lahat, nung kumat itong si Espinido, dun, partner, na yung drop pass. So, kailangan pahirapan nila Yes, kung gusto tama. nilang wag nakakapasa ng ganun. Pahirapan nila yung mga big man itong Erusin. Kasi kapag mga ganun, easy lang yun, partner, for Yes, them. kaya nagkakaroon din ng kumpiyansa yung mga players to Oo. attack the rim at will. So Oo. talagang kailangan dumipensa ng malakas. Speaking, pinasok na ang point guard ng Huban na si Planas, number 9, parang aking kaibigan na si Aldrin Lasibalo is watching right now. Sabi niya, yan na si Planas, attacks, stops. No good, pero number 25 na si Serrano grabs the board. Planas, short jumper, misses the shot. And na si Espinido gives the ball to Del Rosario. Outlets to Aymar sa ilalim with the fake. Basic yung partner kay Aymar. Kita mo naman ang luxury of having Aymar Sabayo. A 6'3", 6'4" center who can run the floor. And siyempre, Matic, kay Tikboy, if you're open, talagang he will locate you. Yun yung napapansin ko dito, partner, sa mga bigs dito, sa yung mga taga Sorsogon, no? Napaka-mobile na mga bigs dito. So kung makikita nyo, mga nasa 6'4", malalaki pero tumatakbo. Yun na yung napansin ko kahit nung day 2 natin, when it comes to kay Jeb Bulawan. Yes, Jamil Bulawan, Bulawan. Ito din. Uwe Mendinilla. Even Ipino of Guba, talagang tumatakbo din kahit medyo mga bulky sila. And hindi na tayo lalayo. Yes, Billy Belga, partner. Billy Belga, hindi na tayo lalayo kanina. So, yun na nga, yun ang kagandahan dito. And the physicality, partner, maganda. yun ang nagugustuhan ko dito sa mga taga Sorsogon, itong mga Sorsoganon, the physicality of the game. Gustong-gusto nila na talagang they're banging bodies. Yes. One thing I like this, the Sorsogon squad is talaga kahit physicality nandyan, pero wala talaga sila. Wala. Kung di makikita sila- mo, nagtatawanan pa sila Yes, minsan. Pero yun nga, may mga excessive lang talaga minsan, hindi maiiwasan. Yes, pero kung banggaan lang talaga banggaan lang talaga. naman, walang problema sa kanila yun. Now we are back sa ating laro. Shoutout daw kay Dunes Million watching from Buraguis, Legazpi City. Sabi ni BFF Jody, magandang gabi sa inyo. And syempre may brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi sa inyo. Salamat sa pagsuporta. And nasa Oligario, heavily guarded nitong si number 27 na si Hapin. Gives the ball to number 18, Black. Tekboy looking for his teammates. Stops, Tikboy attacks. What a pass, partner, pero nandun, Espinido. Binigay kay Aymar, powering his way, Tikboy. With the fake, binigay dito. Hapin for Trey, kaboom! Good And- patience on the yes. part of Tikboy de Rosario, partner. Kahit hindi ko magat, partner, di na tarata. Oh!
Yun na nga partner, talagang dribbling display nito. Pinapakita ni Oligario partner. Partner, pinalitan na ba siya? Hindi pa, partner. Kung mapapansin mo, halos walang pahinga yan. And on the other hand, siguro si Tikboy parang hindi pa pinapalitan. Hindi pa rin pinapalitan. So, titingnan natin kung sino ang tatagal dito sa dalawang point guards na ito, partner. And Labitag is back right now. Gives the ball to number 18 na si Gocalin. Duran trying to attack Espinido. Natapik ni Tikboy. And yun na nga. Ayun na nga. Na-correct ng call. Yun na nga. Very obvious naman kasi na talaga bola ng Bola ng erosion doon, partner. But kinocomplain din nito ni Coach Aris na last touchdown itong mga taga-Irusin. Ayan na si Tikboy. 1-on-1 against Labitag. Si Aymar at the post. Di niya makita. Espinido. Ayan na. Itong si Aymar at si number 25 na si Serrano talaga. Grabe yung kitgitan sa ilalim. So, anong tawag? That's a double foul ang tinawag ng referee, partner. Pero hindi maganda sa side ng Erosin yun Oo, dahil alam ko kasi may second personal foul nito. Si Aymar Sabayo. And pinapabati nga pala or shoutout si William Ong, Jackson Uy of Sorsogon Knight Riders. Maraming salamat sa panonood and good evening po sa inyo lahat sa mga riders dyan. Magandang gabi po sa inyo and hope you're enjoying this Yes. this game talagang. Yes. Kami grabe yung intensity po dito sa live. Kung nandito kayo talaga makikita Ayan na si mo. Tikboy using the glass, misses the shot but there is Aymar. Yun na nga partner talaga. Hindi mo pwede, hindi mo pwedeng box out si Aymar sa ilalim. Yes, partner. Pag hindi mo yan binhacks out talaga, ano yan, parang giveaway mo na yan Yeah. sa kanya. Ayan partner, oh. Talagang Pero good recognition sana on the part of itong si Duran. Yes, tama. Kaso nung pataas na hinabol pa niya. yes, tama ka dyan. Talagang a luxury of having Aymar, he can use both hands. Pagdating, he can use right hand. Mind you, kaliwete ito partner. Pero left-handed. pag umaatake talagang gumagamit ng kanan to. So para very talented ang big man na to na si Aymar Sabayo. So, napaka-effective talaga. Alam mo kasi partner, minsan pag mga lefty talaga, ang hirap bantayan eh. Yes, tama ka dyan. Kasi di mo alam kung saan huhugot eh. Tama, yung mga kaliwete talaga. SB, yung kaliwete ang aking kaibigan na si Dennis Loria na kaliwete na napakagaling maglaro ng basketball. Magandang Pero gabi sa'yo. hindi natin napapansin partner, ganun-ganun na lang. Isa Yes. na lang ang hinahabol. Hindi partner. Ay, lamang na pala. Sorry po, Erosin. lamang na. So, napako sa 37 itong mga taga-Huban. So, because of that good recognition and team play na pinapakita nitong mga taga-Irusin dito sa larong ito. And right now, nanonood ang aking kaibigan na napakabait at napakapoging si Andrew Gonzales. Magandang gabi sa inyo. Kanina ka pa nagpapapansin dyan sa live, kaya batiin na kita, Andrew Gonzales of Sagpon. Daraga Albayan na yung favorite shot ni Tikboy na bibilis at babagal ang sabi ni Commissioner Lloyd Rivera. And right now, the score is 40-39. Oligario. Napaka-effective nun for Tikboy, no? Ayan na si Oligario. Step back jumper. No good. Espinido grabs the board. Grabe. That's all muscle, partner. Valderrama for three. Kaboom! Ayan na partner. I've noticed Tikboy is forcing all. A block by Del Rosario. Ayan na si Tikboy. Fakes. What a pass kay Valderrama, partner. And yun na nga. The swag nakita mo partner yung reaction after that block. Take over mode, partner. Dito sa ating second quarter. Ayan na si Fragoso powering his way. Muntik na makakuha ng 3-point play. Yun, partner, medyo nagmamadali na dito itong mga taga-Huban, partner, because na yun nga, sabi ko nga again, sanay ba sila na sila naman ang naghahabol dito. Tingnan natin. So this both teams are in penalty, partner, pala.
So every foul will be free throws for these two teams. But right now, ang nasa free throw line itong si Noy Progoso because of that good and aggressive drive na ginawa niya para maka-fish ng foul doon. Yan ang Fragoso, misses the first free throw. Yun ang partner, yung sixth man ng ating Rosin squad. Nandito na partner. Kita mo partner, doon sa gate ata yan ng auditorium partner. May mga nakaupo. May mga nakaupo Yan ba? sa taas partner, talagang hindi mahulog ang Crayom. And Noy Fragoso sinks the second free throw. I guess partner, magkapatid ba tong si number 31 at si number 1? Yes, partner, itong Labitag. yeah. Ipapatanong natin Yes. yan, partner, kung magkaano-ano sila. Like, Hapin! Oh! Grabe yung partner. Yan na si Duran, skying high. Yan na si Oligario against Stick Boy. Oligario. And natawagan ng 3-point traveling violation. And look how, tingnan mo partner, these two players are heating up each other. Talagang abangan natin sa second half kung paano bakbakan itong si Oligario and si Stick Boy Del Rosario. Yan nga eh. So, again, 5-point lead lang po ang ini-enjoy nitong mga taga-Erosin dito because of this good defense din na pinapakita nitong mga taga-Huban. What a pass partner sa ilalim. But I sorry miss ni Aymar. Ayun na si Tikboy. Valderrama Espedido attacks, powering his way, using the glass and scores for 2. Yun na yung pinaka-basic na layup na makikita nyo ngayong gabi. Yes, partner. And Using the board. pagbaba niya, partner, starting to flex his muscles. Partner, yan na si Labitag. Backdoor sana, kaso nahuli. Yan na si Hapin. Aymar is ahead, struggling to get the possession. Pero nakuha ni Labitag. Gives the ball. Ayan na si Aymar. Using his left hand. Oh, muntik na pero nakapasok. Muntik na Momentes. And ayun na nga. Yun yung mga sequence na yun na dapat alagaan itong mga taga-Huban, partner. Yes, partner. Napakaganda na sana. And don't look now, it's a 9-point lead, partner. And it's a Pagroso with the spin. Binigay dito kay Duran. And silencing the crowd, partner. Yes, partner. Yung kailangan nila yun ngayon. So tingnan natin if makaka-stop sila dito sa sequence na ito. Yan na si Valderrama. Binigay kay Tikboy. Corner tray. Tikboy. No good. Espedido and Labitag battling for the board. Nanalo si Labitag. Ayan na si Oligario. Hounded. Oh, steal. Ayan na partner. 2 against 1. Del Rosario. Good defense again by Noy Fragoso. Grabe partner. Second time, binabasang-basa niya. Yes, partner. Itong si Ayan Tikboy Del Rosario. Ayan na Now, si Labitag. No good. Partner, may problema kanina sa spacing kasi kanina. Oo. Oligario, stolen by Tikboy. But ayan na si Aymar. Aymar using his right hand and scores. Yun ang partner, pabalik tayo doon. Nagka-problema lang kasi sa spacing kanina. Tikboy opted to go to the center. Yeah. And nandun sa right side and medyo nahuli. Na-anticipate ni Noy Fragoso yung Dapat pass. sana nag-space out muna si Tikboy doon sa kabila, partner. Pero again, good thing naman na na-steal nila yung bola and napasa kay Aymar yung pass break na yon. Yes, So again, sabi ko nga, itong Huban medyo, they are not taking the ball properly, Yes, partner. Yun tama, ang nangyayari. So medyo nagmamadali at gusto kagad bawiin yung puntos. That's why. Era si Planas, Jamil Bulawan, muntik na maagaw ang bola. And Fragoso ay natawagan ng foul. Itong si Jamil Bulawan, I guess Jamil Bulawan should be relaxed, partner. Every time kasi kakapasok na lang Yes, talaga, partner. sundot siya ng sundot. So talagang he is prone sa mga fouls na ganoon. And kung ako, partner, if I'm defending Noy Progoso, hindi ko muna siya kukunin masyado na sa taas. Yes, partner. Kasi I will opt to defend him dyan sa baba kasi hindi naman siya masyado tumitira ng 3 points, partner. and yun na nga advantage ni Noy is mas mabilista Yeah, siya oo. dito. Kaya Jamil, kaya yan na nga partner, he misses the first free throw. And meron nagpapa-shoutout sa ating partner, si Miss Alexa D, who is watching right now. Maraming salamat sa panonood and pagsuporta sa Ako Bicol Cup. And syempre ang Ako Bicol Cup atid sa inyo ni Congressman Saldico. At ng Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, si Congressman Jill Bongalon. And syempre si Commissioner Lloyd Rivera, who's in the venue right now watching the game between
Huban and home team Irosin. Yes, partner. Speaking of, pasalamatan din natin si Governor Yes. Boboy Hamor for letting us play the game of Ako Bicol here. And also to Mayor Alfredo Cielo Jr. ng Irusin Sorsogon. And- Maraming salamat po. Sayang partner, a turnover. Yun na, with 2.9 seconds remaining sa ating first half. Lamang po na 8 puntos. Yes. Itong Irosin. And tingnan natin kung anong ma-execute na play nitong Huban sa natitirang 2.9 seconds. Ayun na si Tikboy. Yun na nga, natapik pa. Grabe partner. Nakaapak daw sa linya. Nakaapak sa linya. Itong si Tikboy. So, nevertheless, it's a good effort and muntik na makakuha ng steal. But 1.3 seconds remaining sa ating first half. Bargay with a 3. Muntik na pumasok yan in that hands. Our first half with a score of 43-51. What an exciting first Yes. half, partner. Napakaganda first half. First half pa lang, halos Oo. paubos na boses ko. Grabe. So, pag-aabangan natin ang mga lalalabing minuto sa ating second half. So, Yes, partner. kaya nga partner, talagang again, the name is Wadi Jan Bachiller kasama si Coach Paul Sepe. Labanang Irosin versus Huban. Magbabalik po kami sa ating second half. We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babab Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Pag-1, the Hustler, De La Cruz! What up? Yes, again! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babab for 3. Martin for Babab Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Yan for 3. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada ng
We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babab Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeeming himself. Pag-iwan, Hustler, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babab for three. Martin for Babab Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babak Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeeming himself. De La Cruz! What up? Yes! It is last minute na kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Bahala na kayo. For three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. And we're back sa ating laro. Laban ng Huban versus si Rosin, partner. What an exciting first half. Yes, partner. Ang nangyari sa ating kanina and sa ating mga leading scorers during the first half. Si Aymar Sabayo with 15 points. Hard-earned 15 points, Yes, partner. And on the other hand, si John Olegario with 23 points. Waxing hot during the first part of the first quarter. Nung second quarter, medyo napigilan siya. And so again, ako po si Wadi John Bachiller at your service kasama si Coach Paul Sepe, bringing you this match between Erosin versus Huban. And yun nga, partner, sinasabi natin kanina, take over mode itong si Olegario that first quarter, pero binawian naman siya ni Tikboy with 11 points nung second quarter, and also and the likes of Aymar Sabayo. So maganda ang pinakita nila. As a team partner, mas naalagaan nitong Erosin yung bola with just 11 turnovers on that quarter. Yes. Dito naman sa mga taga-Huban, medyo malaki yung turnovers, sa 15 turnovers sila nung half na yon. So titingnan natin, partner, kung ano gagawin dito adjustments nitong mga taga-Huban. Yun na nga, partner. As you can see, si Noy Pragoso asking for an isolation over against dito si Aymar Sabayo. Feeling niya talagang kaya niyang one-on-one si Aymar with the speed. Kita mo naman yung speed niya, partner, and nakakuha siya ng foul, and he is now in the 4.5 meter line. Yes, partner. So yun nga, sabi ko, this big guys will be very with
will have a very vital role dito, partner, sa larong ito. Kasi nga, sabi ko nga, ito si Noy Progroso, actually, kaisa-isa lang itong medyo malaki dito sa mga taga-Huban. Compare mo doon sa tatlong big guy nitong mga taga-Irusin. Itong si Bulawan, si Sabayo, and si Espedido, partner. Yes, so talaga medyo, pero yung numbers nila when it comes to total rebounds on the last half, partner, 25 for Irusin, 23 for Huban. So medyo malapit din. Yun na nga, partner. Kita mo kanina, nakakommit ng foul itong si Aymar. Ay, partner, his third personal foul. Yes. And right now, binawian niya dito. On the other hand, si Noy Fragoso, alam naman, very effective talaga si Aymar when it comes to post talaga. Yes, partner. So yan nga, ito ang babantayan din natin dito, partner. Ito ang babantayan natin dito, yung fouls na dito kay Noy Fragoso. Kasi pag nawala ito si Noy Fragoso dito sa larong ito, partner, mahihirapan itong mga taga-Huban dito, partner. Kasi sabi nga natin na ang mangyayari dyan, liliit sila compared to this team. So ayan nga, may tatlong foul na itong si Noy Fragoso dito sa larong ito. So dapat maingat na siya dito sa ating second half. Kasi pag nawala siya, this will be a big factor dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. Yun na nga, both big man has 3 personal fouls. Yun na nga. And shout out kay Melanie Shane Calderon is watching right now. And siyempre si John Marie Loyares ng BRTTH. Salamat sa panonood. Ayan na si Fragoso attacking. Yun na nga, very obvious foul, partner. Itong si Grefaldeo, partner. Medyo talagang liniin niya yung katawan niya and tawagin siya ng foul. Wala sa baba yun, partner. That's hindi bibigyan ng dalawang free throws doon si Noy Fragoso. Yan na si Fragoso over the undersize na si Grefaldeo, Ronel. Ayan na. What a defense, partner. Grabe. Ayan na. Medyo gigil na dun, partner, si and meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Regine. Regine, take it away. Sa unang quarter nga ay nangapa ang kupunan ng Irusin dahil masyado silang gigil sa paglalaro. Pero ngayon nga ay they already familiarized the ball game at alam na nila ang ritmo kung paano maniobra ng maayos ang laro. You know, coaches, it's really a big turn na malaki na ang kalamangan ngayon ng puntos nila kontra sa kabilang team. Sabi nga ni Coach Erwin ng team ay hindi sila magpapatalo lalo na at nasa loob sila ng kanilang baluarte. Balik sa inyo, Coach Jan at Coach Paul. Yes, maraming salamat. And right now, kita mo, partner, kung how dominant Aymar Sabayo is in the post. Talagang medyo ngayon, hinihingi niya na ang bola. And yun na nga sinasabi mo, partner, kanina. Yes, good partner. give and go play. Yun na nga, mabalik tayo dun sa sinabi mo na dapat talagang defense na maigi itong mga players sa post. Yes, partner, kasi mag-open up talaga yung defense pag na kay Aymar yung bola, partner. So, ang ginagawa, talagang dinidistribute nila na maigi ang bola na yan. So, maganda for Team Irusin. What a pass, partner. Yun na nga, si Aymar, muntik na. Sayang. Tingnan mo yung unselfish play na yun, partner. Pero Tikboy could take that shot na, partner. Kasi pwede, hinulog niya pa, partner. Tapos hinulog pa kay Aymar. Ganon. Case of overpassing, pero still, ang possession mananatili dito sa Irusin. Yun na nga. And right now, Tikboy signaling a play with exactly 8 minutes ang nalalabi sa ating third quarter. What a play. Yan na si Aymar sa ilalim, powering his way in. Nabitawan ng bola. Binigay dito kay Lopez for 3. No good. Planas with the board. Outlets dito kay Elpos. Medyo napabilis. At medyo hindi niya nahawakan ng bola. So another turnover, partner. As early as third quarter, 2 turnovers na ang binibigay ditong Huban. So sabi ko nga, kung sino ang mas relax at mas compose sa team dito sa ating third quarter, siya ang magwawagi dito, partner. So medyo nagmamadali itong mga taga-Huban dito, partner. Ayun, sabi ko nga, yung kumpiyansa na yan na binibigay nito ni Tikboy for his teammates. Ito si Hapen, nakisama na rin sa scoring. Tama, partner. Ito si Hapen, I've noticed, partner, this is a two-way player si Hapen who can play both defense and now he can shoot baskets. Ayan na si Planas guarding Tikboy. Del Rosario. Shot clock is at 14. Del Rosario powering his way using the glass and foul. Yun nga, partner. Banging bodies kita mo, partner. Yung physique ng dalawa. Halos
Match na match yung partner. Talagang parehong malapad. Pero ito, maganda din yan. Na-recognize nila na dapat pabantayan talaga yan si Tikboy. Kanina partner na pag-uusapan natin, no, itong si Hapin partner. So maganda ang pinapakita niya defending itong si John Olegario dito partner. So talagang pinapahirapan niya itong si Olegario dito partner. Dito kung mapapansin mo, Olegario ang daming open look nung first quarter nung pumasok na si Hapin dito partner. Talagang na-contain niya itong si Olegario. Imagine mo naman 23 points doon pa lang sa half na yon. But nung pumasok na itong si Hapin, talagang nahirapan na si Olegario to score. Guys, pansinin mo partner, na-contain pa tong si Olegario. Pero 23 points pa partner. Look how, yun na nga, what a defense displayed ba itong taga-Huban. Ayan na si Planas, skying high and scoring 2. Yan na nga talaga si Planas, guarding heavily ito si Tikboy de Rosario, but there is Hapin crossing the half-court line. Yan na si Aymar. Natawagan, tama. Good call by our referees. Magandang call na yon. Medyo yung pivot foot ni Aymar, medyo na lift niya doon. So, nagulat siya, partner. Magulat siya, Nakita no? niya lang dyan yung mga referees sa gilid. So, natawagan siya ng traveling violation. And again, 12 points lang, partner, ang inahabol nitong mga taga-Huban dito, partner. And partner, if you noticed, ganun ang style of play na ginagawa ng both teams, partner. Si Olegario is guarded dun pa sa backcourt. And same with Tikboy de Rosario there. Talagang, so these guys are marked man. So talagang alam nila kung anong gagawin ng mga coaches. And kudos to the coaches, partner, for that recognition na ginagawa nila. Talagang dapat pahirapan nila yung mga point guards. Kasi pag nakapag-distribute yan, sabi mo nga kanina, yung kumpiyansa talagang naipapasa, partner, doon sa mga teammates. So kung makikita natin kanina, ito si Hapin coming off the bench yan. Pero grabe yung pinakita niya na depensa dito kay Olegario because of that confidence na binigay din sa kanya ng mga teammates niya. Yes, tama ka dyan. Ayan si Gocalin, partner, kanina pa siya attacking at will the bigs of Erosin, and right now he scores his first free throw, and now he has a chance to score his second free throw, pero medyo short on that. Yun nga, partner, medyo malamig talaga. Yun na nga, mahirap talaga coming off the bench. Yun nga, sabi mo, should be patient pagdating dito sa larong ito. Ito na. 11 na lang ang abante nitong mga taga-Erosin dito, partner. Tingnan natin dito kung makaka-stop ba itong mga taga-Huban. Yes, ayan na. Si Decano again is in the lineup. Yan na si Gacos, gives the ball to Aymar at the post against Duran. Decano for three. No good. Aymar tinapik ang bola. And yun na nga. Hindi nakita na ating mga referees kung ano yung magandang. So, jump ang itinawag ng ating referee. So, yun na nga, ang possession arrow nandun sa side ng Erosin. So, ang bola mananatili dito sa mga nakaputi with 6 minutes and 16 seconds remaining. An 11-point lead by Erosin. Decano attacking. Yun na nga, nasapal ni number 18 na si Gocalin. Pero partner, look how tall Noy Fragoso jumps. Partner, kung nakalusot yun dun sa unang defender, sigurado ako. Sa help side, for sure, hindi. Grabe yung tinalon ni Noy Fragoso doon sa sequence na yun. What a pass and what a play by Erosin, partner. Smart play on the part of Team Erosin there. So talagang partner, napakalakas talaga nitong Aymar Sabayo, no, pagdating sa ilalim. Another stop, magandang stop na pinakita nitong mga taga-Erosin. Ayun na naman. Ayan na si Tikboy. Looks at the clock against Planas. Step back three. Short, but there is Aymar to save the day. Yun din pa, partner, yung naibibigay ng mga bigs eh. Yes, partner. Pag alam mo mayroon kang reliable bigs doon sa ilalim, talagang kahit tumira ka, alam mo may re-rebound para sa'yo. Yes, tama ka. Outlets to number 15. Ayan na si Grefaldeo. Scored for 2. Grabe. Another bench player, partner, na nagko-contribute. Talaga, alam mo naman, partner,
sa isang team talaga kailangan pag nag-distribute na or pag nag-contribute na yung mga bench players, medyo mahihirapan na ang opponent kasi your starting unit is scoring, pati ba naman yung mga second unit nakikitulong din. Tama. So yun ang dapat i-contain itong mga taga-Huban dito. Kung ayaw nilang lumobo yung lamang na yan. Yes, tama ko. Napansin ko rin dito sa squad ng Hirosin. Hawa-hawa na partner. Yung intensity dahil talagang every time na pinapasok sila, they are contributing. And we'll see if talagang wala pang sagot kasi masyado yung Huban dito sa third quarter natin. And I like to give a shout out kay Sir Arnolf Lorcha, who is watching right now. Maraming salamat sa panonood. And yun na nga, ako Bicol Cup atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, and also si Congressman Jill Bongelon is watching right now. Maraming salamat po sa suporta. And kay Governor Buboy Hamor, maraming salamat. And syempre ang mayor, ang butihing mayor ng Hirosin na si Honorable Alfredo Pinoy Shelo Jr. And right now, partner, we have a report galing sa ating courtside reporter na si Ms. Jessamay Navales. Jessamay, magandang gabi sa'yo. End of the first half wasn't go right for Team Huban. Matapos ngayon makapan ng Hirosin ang kanilang laro. Kaya naman during the halftime huddle, Coach Aris of Team Huban instructed his players to change their system. Aminado si Coach that they're undersized, but they will try to run the game. Payo ni Coach, be mature, wag puro lakas, be wise and work together. Babawi. Yan muna ang update mula dito sa Huban Bench. Back to you, Coach John and Coach Paul. Yes, maraming salamat po sa update. And a steal nakuha nitong red shirts and number 23, bagong pasok na si Forges. Scores for 2. Rifaldeo sa ilalim si Aymar with the fake. Grabe partner talagang he is on a mission right now partner. He is scoring at will and he is unstoppable right now sa ilalim. Grabe yun partner. So hindi na nakababa kasi si Noy Progoso doon, kaya nahilapan si Duran. Nabantayan si Aymar Sabayo kasi kita naman natin yung height disparity nito ni Duran kay Aymar. Yes, what a shot by Duran. A much needed score on the part of Huban that stops the bleeding pagdating dito sa nakakapula. So ito na kanina partner, wala pa din adjustment sa defense, no? Talagang nakatao pa rin talaga itong mga taga-Huban dito. Yes, good defense displayed by Gocalin over number 17 na si Gacos Judel, forcing a turnover. And now the score is 54-67 in favor of Hirosin with 3 minutes and 53 seconds remaining sa ating laro. Nasa striking distance pa rin partner itong mga taga-Huban dito, so dapat di magkampante din itong mga taga-Hirosin. What a pass ni Fragoso dito kay Planas. Again, back to 11-point lead, partner. Ayan na nga, Decano grabs the board, Tikboy. Shot clock sa 13, guarded by Planas. Gusto mong himin ng pick, Grifaldeo with the pick. Grifaldeo natapikan ng bola ni Noy Fragoso. And Gocalin is flying. Oh, medyo muntik na partner, muntik na siyang madulas doon. But buti na lang na basket niya pa yung layup na iyon. Yan na si Aymar against Duran with the spin. Naaagaw at nakuha ni Gacos ang bola. Step back three. No good. Aymar with the rebound. Grifaldeo, partner. Good find on the part of Aymar Sabayo. Always effective itong si Ronel Grifaldeo. Mga piso-piso shots, yes, partner. Grabe din na ibibigay nito, partner, coming off the bench, partner. Kung makikita mo, itong si Grifaldeo, siguro nasa 6 points na. Yes, tama ka coming dyan. off the bench. And of notice, Planas is playing a good defense dito kay Tikboy. And a back shot galing dito kay Duran. Back-to-back baskets dito kay Duran. Partner. So, siyam na lang ang kalamangan nitong mga taga-Hirosin, partner. And look how Planas is guarding Tikboy de Rosario right now. Dinideny nila ang bola kay Tikboy. Pero Tikboy is humihingi ng isolation. The shot clock is at 8. Tikboy with a Hail Mary shot. Mintis
Nakuha ni Gakos. Gakos with a scoop shot, partner. Swerte pa, may kasamang swerte pa yun, partner. Yes, pero partner, good defense again by Planas over Tikboy Good de Rosario. defense on the part of Planas, partner. Talagang pinapahirapan niya tong si Tikboy. Ayan na si Tikboy. Muntik na maagaw ang bola. Misses the shot. Planas again sa ilalim. Scores for 2. But again, partner, hindi, kung ako ang coach ng mga taga-Huban, hindi pwedeng ganon. Partner, nakaka-score nga sila, but at the other end, nakaka-score naman itong mga taga-Irusin. Yun yung sinasabi natin, partner. So, yung efforts nila, partner, walang mangyayari pag ganon. Dapat, kung gusto nila makabalik, score, then stop at the other end. And kasi I've noticed, partner, nasa kabilang court pa, Tikboy is dribbling, is free will talaga. And talagang finding his open teammates. Ang gandang hugot din nito si number 18 na si Gukalin, partner. Kanina din siya. Offensive rebound. But mabalik tayo doon. Yun na nga. And Huban must stop the guards of Irosin in order for them not to pass sa mga big man nila. Oo, partner. So yun ang mangyayari. Medyo, ang sabi nga, mapapagod sila pag ganon. Palit-palitan na lang score. They need to stop para makabalik dito sa larong ito. So ito naman, sabi mo nga, good, ito si Gukolin dito na ipinasok dito for Team Huban kasi isang workhorse din to, partner. Talagang napaka-agresibo din when it comes to grabbing offensive rebounds and also defensive rebound. So pansinin ko lang itong partner na medyo lamang dito ang Team Irusan when it comes to steal dito sa ating laro with 8 steal nung nakaraang quarter at dito naman sa Team Huban na mayroon lang 5. Pero yun ang sinasabi natin, mas nagfo-focus ngayon ang Team Irusin sa depensa. And then pagbalik, partner, maganda ang pasahan at maganda ang recognition nitong mga players nila to find open man. Sina si Gukalin misses the free throw. Jamil Bulawan skying high, gives the ball to Dicano with 54 seconds remaining sa ating tatlong yugto. Labang po, 62-73. Pabor dito sa Irosin. Yan na si Jamil, ceiling. Oh, what a move, partner. Classic Jamil Bulawan yung partner. Yes, partner. So, siguro, partner, kailangan ng dumobol nitong mga taga-Huban kasi nga, sabi nga natin, may 3 ng foul itong si Noy Pogroso. So talagang papahirapan na siya for sure sa ilalim. Look how patient Jamil kanina sa kanyang offense. Yan na si Sir Espedido. Gives the ball to, ayan na si Tikboy rushing. Tikboy gives the ball to Dicano. Open for 3. Bang! May mata sa gilid ng kanyang ulo si Tikboy de Rosario. That's another good pass coming from Tikboy de Rosario to find the open man. Yan na si Gukaling with the spin. And nahuli na mayroong tuhod daw itong si Jamil Bulawan with the spin. 0.5 seconds remaining dito sa ating laro. Lamang po ang Irosin with 16 points. And penalty na din dito itong mga taga-Irosin, partner. Yes, partner. With 0.5 seconds. And I guess si Gukalin kanina pa partying sa free throw line, partner. Yes. So sabi ko nga, workhorse din tong batang to. Talagang hindi nag-give up on every play, partner. And again, tingnan natin kung papasok itong last throw. Wala. Siya pang naka-rebound. Medyo hindi niya ata alam na 0.5 na yung natitira. So that's the end of our third quarter. The score is 63-78. Lamang po ang itong home team na Irusin. But again, partner, sabi ko nga, yung lamang na yan, hindi pa sila nakakasiguro dyan, partner. Kasi alam naman natin, kung makikita mo, partner, during the third quarter, sa Team Huban, pinahingahan ng mabuti itong si John Oligario. Yes, so hindi natin alam kung ano iniisip or ano pinaplano nitong coaching staff nitong mga taga-Huban dito. And again, this is everybody's ball game pa rin. Yung kalamangan na yan, hindi pa sila sigurado na sila na ang mananalo ngayong gabi. Yes, tama ka dyan. And syempre, with the likes of John Oligario is in the Huban squad, anything can happen dahil alam naman natin si Oligario, John Oligario is scoring guard. So alam naman natin na talagang they are capable of bouncing back sa ating laro. So again, this is our the day 3 of your Ako Bicol Cup Sorsogon.
Bukas po, nasa Pilar kami. Sa lahat ng mga taga-Pilar, watch out for ako, Bicol, kasi nandyan po tayo. Dyan yung venue natin for tomorrow. So, again, this Ako Bicol Cup is brought to you by Rep Saldico at ang Ako Bicol Party List. Kasurog, katabang na kasurog pa. So again, partner, eto nga, as we can see, the highlights dito sa laro natin, Noy Progoso, Aymar Sabayo, and yung mga coming off the bench ng mga both teams talaga nagko-contribute dito sa larong ito. Again, pasadahan ko lang, partner, itong kasi venue tayo for tomorrow, March 7 sa Pilar. The game will start at 6, Castilla versus Magallanes, at 8 naman yung Dunsol facing the home team Pilar. Yes, napaka-exciting ang larabanan natin bukas. Manood tayo, nandun tayo sa Pilar bukas. So talagang punta kayo ng maaga para may maupuan kayo. And if not naman, kung hindi kayo makakapunta sa ating venue, meron tayong mga social media platforms. Paki-like na lang at paki-subscribe para at least updated kayo sa mga games. And yun na nga, partner, ang ating leading scorer sa ating laro ay Marsabayo. Is a man on a mission with 24 points pagdating naman dito sa Irosin. And look how Tikboy is an all-around player with 11 points, partner, 7 assists and 6 rebounds, partner. Yes, partner. So yun nga, sinasabi nga natin dito, partner, talagang if yung mga guards ma-distribute nila yung bola ng mabuti, yung kumpiyansa ng mga teammates niya, for sure, lalabas at lalabas. Yun ang nangyari dito sa team Irusin. Yes, and good, I will just recognize yung depensa ni Hapin kanina and also kay Planas. Now, magkakaiba yung ginagawa nitong Team Irusin. Iba ang pinapatao na naman dito kay John Olegario dito sa pagsisimula ng ating fourth quarter. Tama ka dyan. And Kitikboy din. Yan ang partner, well rested ang binibigay. Si Jamil, ceiling sa ilalim with the fake. Jamil against Progoso. Misses the shot. Bargayo and stolen by Decano. Decano drops it up to Bulawan. Pero nakuha ang bola. Tikboy. Grabe, partner. Basic na basic, I'm speechless, partner, of that move. Di ko alam kung mabilis. Biglang babagal. So right now, the score is 63-80 in favor of the White Shirts. Ayan na si Olegario. Crosses over against Decano. Fragoso. Top of the key. Spinning against Espedido. What a move, partner. Grabe, nahugot niya pa yon. Yan na si John Decano against Serrano. Misses the shot. Labitag. And Drew battling for the board, and a possession will go to the Red Shirts. So ito talagang pinapahirapan nila makareceive dito si Olegario. And right now, Bargario crosses the half-court line against the Aquaman. Kumat. And natawagan ng holding foul itong number 7 na si Decano. Medyo nasobrahan. Yes, partner. And partner, naisahan siya. Oo, naisahan siya doon. But again, ito, 15 points ang inahabol at the early goings of the fourth quarter. 8 minutes, 52 seconds remaining. So tingnan natin kung anong gagawin dito ng mga taga-Huban, partner. So Labitag. Binigay dito kay number 13 na si Bargayo against Tikboy del Rosario. And Decano guarding at will itong si Olegario. Fragoso, 4-3. Short on that, yun ang mga partner. Medyo talagang nahihirapan din itong si Noy Fragoso dito kay Sir number 14 na si Espedido Chris. Yes, partner. So kung makita mo, sumignal ng substitution itong si Noy Fragoso. And iba na naman yung nakatao kay Tikboy de Rosario. Yes, partner. So talagang both teams ay pinapahirapan ng kanilang mga guards dito, partner. But again, sabi nga natin, ang kagandahan dito, may mga ibang players pa na pwedeng mag-step up. Ayan na si Olegario. Grabs the board. He is rushing. Gives the ball to Bargayo. Flies. Muntik na siyang abutin. Yun ang kailangan nitong gawin ng mga taga-Huban. Pag may opportunity to run, they should run and push that ball. Ayun na naman. Good backs out on the part of Noy Progoso. Nakuha nila Bitag. And Olegario waving his teammates, looking for an isolation. Olegario, in and out dribble. And natawagan ng offensive foul. Itong si Labitag, sayang nun, partner. Sayang yun. Yan na si Fragoso, pinalitan to. Number 6 si Duran. Siguro papahingaan muna, partner, kasi sabi nga nababad ng masyado doon sa third quarter.
And right now, kita mo, medyo may konting slight advantage itong si Jamil over dito. And but a bad pass by Tikboy. Del Rosario. And si Labitag. Binigay dito. And good recognition on Labitag to cutting Bargayo. And right now, mayroon tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Regine. Regine, magandang gabi sa'yo. Rinig na rinig natin ang mayat-mayang kantsawan at sigawan mula dito sa loob ng Irosin Public Auditorium dahil sa magandang laro na ibinibigay ng Team Huban at Team Irosin. Naging maganda ang defense ng Team Irosin pero para kay Coach Erwin ay matatapon lang ang depensa kung pangit naman ang opensa. Kaya ngayon ay mas lalo nilang paiigtingin ang opensa kontra Team Huban hanggang sa dulo para masigurado ang kanilang unang panalo sa torneyong ito. Yan muna ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach Jan at Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Regine, sa update. And as you can see, Bargayo misses the second free throw. And si Decano, I guess, on the side of Irosin, dapat wag sila magmadali kasi napapansin ko, they are taking shots. Yun na nga, muntik na maagaw. Del Rosario, powering his way. And again, si Sabayo, misses the shot. Bargayo, but there is Tikboy again, intercepting the pass. Oh, Rajon Rondo was in the house, partner. Careless pass on the part of Team Huban there, partner, para ma-steal ni Tikboy. Sabi nga natin, partner, medyo nakalalamang when it comes to steal din itong mga taga-Irusin. Sabi nga ng report ni Regine kanina, maganda yung pinapakitang depensa but kailangan ayusin yung offense. So yun nga. But again, Bargayo with a 3-pointer to answer back dun sa turnover na nagawa niya kanina, partner. So that's a 3-pointer. So again, ito partner, 12 naman ang kalamangan. Or that's 11 point ang kalamangan nitong mga taga-Irusin. So again, sabi ko nga partner, with 6:48 remaining, nasa striking distance itong mga taga-Huban. Hindi mo dapat magkumpiyansa itong mga taga-Irusin kung gusto nila manalo dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. Yun na nga, they cannot afford to loosen up right now dahil alam naman natin kung paano bumalik itong Huban squad with the likes of Labitag and Olegario inside the court. Yan na si Drew attacking the baseline, binigay kay Aymar. Ayun na si Ceres Pedido, but I sorry miss. Overcooks yun, partner. Yes, yan na si Bargayo, binigay dito kay Duran, flying high and attacking Tikboy Del Rosario. Again, eto siyam na naman ulit ang kalamangan nitong mga taga-Irusin dito. Maganda yung pinapakitang depensa nitong mga taga-Huban at the early goings of the fourth quarter. And si Tikboy, one-on-one against the bigger Bargayo. Aymar is at the post against Duran. Shot clock is at 8. Aymar attacks. Aymar inuunti-unti with a spin. And nahuli itong si Aymar Sabayo. Nabigyan ng konting lambing itong si Duran during that sequence. But good defense na part of Duran, partner. Talagang na-challenge siya dito. Ayun, that's the fourth personal foul of Aymar Sabayo, partner. And this is will be a good development for Team Huban here. If mapatuloy nilang mapapower trouble itong mga big guys itong Team Irusin. Yun na nga, what a block by Tikboy Del Rosario over Olegario. Ayan na. A duty foul binigay ni Labitag dito, partner. Veterano. Alam niya, talaga may iwan siya, partner eh. So talagang binakuran niya. Backward defense tawag natin dun eh. Backward defense. Ewan ko na lang kung makatakas ka pa sa depensa nyo. But nevertheless, it's a good foul, partner. Oo, so maganda. Pero maganda, pinapakita, partner. Yan na, siyam na lang ang hinahabol itong mga taga-Huban dito. Yes, tama ka dyan. And right now, eto, may blob tayo. Tingnan natin yung gagawin ng mga taga-Irusin dito. Yun na naman, partner. Good seal. Ayun na naman yung play na yun. Kanina pa yun, partner. I guess tries na ata. Nangyari yung sequence na yun. Hindi pa rin nakukuha ng Huban. And right now, partner. Grabe. Good pass on the part of Olegario. Good shot on the part of Serrano. Maganda yung recognition din ito ni Olegario sa mga teammates niya na open. So, medyo grabe yung depensa sa kanya. And right now, ang ginagawa niya is to distribute the ball. Yes, tama ka dyan. And right now, Decano attacks Olegario. Inatawagan lang foul. And
Muntik na makapasok, and right now, lumapit ang ating statistician partner na si Tikboy Del Rosario has 15 points, partner. 8 rebounds, 5 assists, and 6 steals, partner. Yun, An all-around performance. Kaya sinasabi ko kanina, partner, yung sa steals department talagang nangunguna itong mga taga-Irusin, partner. In the likes of Tikboy Del Rosario. An all-around performance pagdating dito kay Aquaman. And syempre, ang leading scorer ng Irosin, si Aymar Sabayo with huge 26 points, partner. Ayun na. Binalik na ulit si Noy Progoso dito, partner. I guess ito na yung huling lakas itong ni si Noy Progoso right now. Kumbaga, it's win or go home pagdating dito sa big man dahil talagang medyo sampa ang kalamangan. And yun na nga, 10 puntos na po ang kalamangan ng mga taga-Irosin. And right now, partner, meron tayong substitution. Si Valderrama Renil, pinasok over dito sa kay Drew. So tingnan natin. Maganda rin ang contributions ni Valderrama kanina during the first half. Yes, partner. And si Planas din, binalik na, partner. Yes, partner. Dito for Team Huban. Ang kryptonite ni Tikboy Del Rosario. Ina si Oligario, attacking. Oligario kicks it out, and another steal by Tikboy Del Rosario. 5 minutes remaining. Tikboy gives the ball to Dicano, to Valderrama. Tikboy is open. Looks at the clock. It reads 13. 1-on-1 against Labitag. Step back jumper. Come on! And now, partner. What can you ask for, partner? What more can you ask? Tuwang-tuwa ang mga fans dito na Irosin. Cheering up for Tikboy Del Rosario. Ayan na si Planas. Attacking. Nabitawan ng bola. Nakuha ni Aymar. And yun na nga, naisan, partner. Ni Tikboy itong si Planas. Veterano. Good move on the part of... Kung ako yung partner, baka gumulong na ako na 3 beses. Kita mo naman yung bangga, partner. Buti na lang talaga. Napakalapad din kasi nito ni Planas, yes, partner. Akala ko magkamukha eh. Pareho yung yung physique nila eh. Yes, and right now, partner, this is not a good sign on the part of Huban dahil nasa penalty situation na sila. Yes, and every free throw will cause, every foul will cause a free throw para dito sa Irosin, and yung Tikboy since the first one. Ito na, take over mode na naman dito si Tikboy. Yes. Dito sa last part ng ating fourth quarter. Okay, so that's I think the 21st point of Tikboy Del Rosario on this game. Yun na nga. Another one. And right now, partner, 22 big points. An all-around performance dito para kay Aquaman. Medyo natahimik sa scoring itong si Oligario. Ayan na si Oligario. Misses the shot. Labitag secures the board. Binigay dito. Shot clock is at 11. Oligario. Binigay kay Noy against Espedido. Noy attacks, loses the ball. Ayan na si Tikboy. Yan na nga, good defense ang binigay dito ni John Oligario. Good recognition. Alam niya na pupunta dun sa left side ito si Tikboy eh. And napakabilis din talaga ni John Oligario right now. And at exactly 4 minutes remaining sa ating huling yugto. 15-point lead. And Tikboy nahihirapan i-inbound. Binigay dito kay John Dicano. Aymar is at the post against Noy. Umat si Tikboy. Aymar with the piso-piso shot. Short. Planas gives the ball to Labitag. Yan ang partner. His first point, partner. Oo. Hinintay niya yung contact, partner. Gandang lusot ni Labitag. And I've noticed, partner, si John Dicano being steady sa point guard Jorge na si Valderrama. Ayun yung sinasabi mo. Nakapabalik tayo doon kay John Dicano. Manning the point for the Irusin. Very cool and very calm, partner. Yes, partner. In replace of Tikboy Del Rosario, finding his open teammates. And yun na nga si Valderrama. Once he's open, he's automatic pagdating sa mga jumpers na gano'n. Yes, partner. So siguro, yun ang kailangan din ng mga taga-Huban. Yung steady na point for them para makahabol sa larong ito. But again, partner, may nagpapa-shoutout dito sa atin coming from Magallanes, Sorsogon pa to. So again, Ana family ng Sorsogon, ng Magallanes and Jerry Valderrama
pulis na taga-Irusin. Yes. Nakasupport kami. Pa-shoutout Ben Ana, si Tito Ben Ana. Hello po sa inyo. And pinadalhan kami niya nung nakaraan ng crab partner. Ay, ayos So yan. Salamat sabi sa nga, ano. baka naman, thank you. Support daw sila sa Team Irusin. Galing daw ni Tikboy eh. Yes, tama partner. And speaking of Magallanes, batiin ko native of Magallanes or Sugon, ang Carrascal family, and siyempre ang aking matalik na kaibigan si Harlan Carrascal. Maraming salamat po. Ayan na si Planas against Stickboy. Planas shoots the 3, makes the 1. And grabe partner. Ayun, buhay pa dito mga taga-Huban Yes, partner. partner. This is just a 12-point lead. And meron tayong update kay Miss Jessa Navales on the side. Ayan, thank you so much Coach Paul and Coach John. Struggling yet juggling. Yan nga ang ginagawa ngayon ng Team Huban, reflecting to Coach Aris said earlier, manalo o matuto. Sa ngayon, Huban should compose themselves, focus, and end the game positively. Yan muna ang update mula sa Huban bench. Back to you Coach Paul and Coach John. Ayan na si Planas, misses the 3-point bomb. Espedido collects the board. Ayan si John Decano. John Decano squeezes in and scores! Yan ang sinasabi natin dito. Very composed yung Decano. Ayan na nga partner, hindi na gustuhan. Nilabita, ni Aymar. Ang tawag kanina. Dahil natawagan sila ng double foul, I guess. It is the 4th personal foul of Sa Bayo partner, sino ba tinawagan doon? Mukhang if that's the I think there's a blood on the nose of Noy Progoso, if I'm not mistaken, partner. So tingnan natin, dalawang sequence magkahiwalay, di na medyo titingnan natin kung ano nangyari doon. The referees will talk things over, partner. So, on the other end, ito, nahampas si Noy Progoso. May tinawag na foul yung referees. But on the other end naman, dito sa may part ng bench ng Team Huban, may action naman na nangyari. May commotion na nangyari. And right now, maraming salamat sa nandito sa ating venue. Kaway-kaway naman tayo dyan, mga kaibigan natin. Salamat sa panonood and maraming salamat po sa inyo sa pagtangkilik sa aming liga. Magandang gabi po sa mga taga-Erosin. Ito po, mga fans ng Erosin nandito sa ating harap, Coach Paul. Yes, so talagang punong-puno tayo even dyan sa, sabi mo nga, sa may mga sa gates. May mga nakaupo. Salamat so hello po sa inyong lahat. Kaway-kaway po tayo dyan. Maraming salamat sa pagsuporta ng Ako Bicol Cup. Again, this is the first game of Team Irusin and Team Huban, partner, dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. This is our 3rd day of our Ako Bicol Cup Sorsogon. Bukas po, nasa Pilar kami. Yes, Pilar tama. Sorsogon. Again, sana makita namin kayo doon and pwede kayo manood live. Kung hindi naman kayo makapunta sa ating mga social media platform, pwede kayong manood. Yes, Repsaldico page sa Facebook. Ako Bicol Online TV, may YouTube channel tayo. Paki-like na lang, paki-subscribe. May TikTok tayo, partner. Oo, may Ako Bicol Cup sa YouTube. So, again, marami po kayong pagpipilian na mapanood itong Ako Bicol Cup. Yes, tama ka dyan. Dito sa Sorsogon. And shoutout daw, sabi ni Dennis Loria, kay Eugene Malyapre and Marco Shanex Medalla. Balik na daw kayo sa Albay Basketball Community. And syempre si Gustavo is watching right now. And also, batiin ko din ang aking basketball club, the Back to Basic Basketball sa Iriga City. Yes. And Coach Big Boy Fortado, Coach Neil Villarreal. Coach Big Boy, magandang gabi. Yes, and Coach Jonax Cabaltera. And sa lahat ng mga boleros and boleras na nanonood ng Ako Bicol Cup. Maraming salamat po. Shoutout kay Ernie Nares Clemente, magandang gabi sa iyo. And kay Doc Nino Ofe Maria, magandang gabi. Kay Carlo Lopez, JBB Bar, all the way from Kawit East, Washington Drive, ang aking mga constituents. Alam nyo na yan, mahal kayo ni Kagawad. And syempre, kay Miss Precious, Nicomedes, and kay Kuya Sai, always watching. Maraming salamat po sa inyo. Okay, so tingnan natin, partner, kung ano magiging desisyon ng ating mga officials dito sa nangyaring ito. Kasi may tawag sa court ng Team Huban because of that drive of Noy Progoso. But again, may commotion naman on the other side, sa baba pa. Nung court naman ng
ng mga taga Team Irusin. Yes, tama. Nahiya ko. Kanina nagsushoutout ako. Marami akong sinashoutout. Nandito pala si Consi Bem Juneda sa aking kaliwa. Hello po, Consi. Napatingin. Magandang gabi po. Nahiya ko bigla. Pa-shoutout po sa ibang lugar. Nasa kaliwa si Consi. Magandang gabi sa inyo. And syempre, batiin ko na rin ang ating mga kasamahan dito sa Infinity Media Broadcasting Company, headed by Christian Calleja, si Kuya Alex Madroña, and hardworking men and women of Ako Bicol Cup. Maraming salamat po. And this is and si Miss Russell, Bossing yes, Russell. Boss Russ. Punta ka na dito. Hello po. And si Sir RJ pa rin. Sir Nanonood siya. Maraming salamat po. And nagtatampo na ata ang ating buting writer na si Iris na kanina pa. Lapit at gusto magpa-shoutout. Bossing, magandang gabi sa'yo. Baka naman. So, titingnan natin dito kung ano magiging call ng ating referee. And ito na, ang aking napakabait na kumpare na si Merto Roas Jr. Shoutout daw sa mga taga-Biganon na nanonood right now. Magandang gabi. And yung mga partner, napunta tayo sa isla. Talagang marami akong latik na nauwi. Dahil dito kay Mertz, magandang gabi sa inyo. From your Kuya Mertz Rojas daw. Okay, so partner, yun na nga, mga tinawag doon. We have a technical foul on the part of Aymar Sabayo. Okay. Ayun. Ito yung scaffold. Okay, about technical. So that's the fifth and the last foul, I think, of Aymar Sabayo. Okay. And of course, may foul din na itinawag dito ay kaya Balderrama, partner, on the part of Team Irusin because of that drive of Noy Progoso. So that's why si Noy Progoso ay nasa free throw line ngayon. So yan po. Yan na, si Progoso is at the line. Yun na nga, yung drums na naman. Si Sir Espinido nabitawan ng bola. Ayan, ang possession babalik dito sa mga napula with 2 minutes and 20 seconds remaining sa ating laro. Lamang po ng 17 points itong mga taga-Erosin, and right now the time is not on the side of Huban. And si Oligario, Siling, Decano. Look how veteran this point guard is. Kahit napakalit siya, talagang he is squeezing his body dito sa loob, and nakakuha siya ng foul, and nasa free throw line ngayon si John Oligario. Yes, foul ng Decano. So akala niya lalabas sa elevator screen eh. Yeah, yun na nga, partner. So, and biglang seal itong si Oligario. And partner, this is just the first point of Oligario sa ating second half, partner. Yes, partner. Yun nga sinasabi ko. Medyo nawala. Sabi nga natin, anuhin mo yung 23 points ng first half. Kung hindi ka mag-contribute dito sa second half. And what matters most is ngayon second half. Yes, partner. Yun ang mga contribution ng Stick Boy and all-around performance dito pagdating sa Erosin. With 2 minutes remaining, Decano. Again, partner. Decano now. Kasi na show. Yan na. After that shot, talagang tumakbo siya to defend Oligario. What a defense. Plana, step back. Good defense display by Tikboy. Labitag for 3. Short, and another rebound dito kay Aquaman. So, hindi dapat magmadali dito itong mga taga-Erosin kasi the time is on their side, partner. And right now, we are now in the 1 minute mark ng ating huling yugto. Tikboy is at the post against Planas. Inches his way in. Tikboy, banging bodies, natapikan, and natawagan ng foul. Planas, sabi ni Tikboy, tagal naman. Gandang match up nun, partner. Yung dalawa, kanina ka pa tinitingnan yan eh. So, and nakita ko yung reaction ni Tikboy. Talagang he is begging for a foul para sa free throws, and yun naman, si Planas talagang sabi niya, wala naman, ref. But again, this free throw will seal the deal for Team Irusin, partner, for sure. Kasi 1 minute and 30 seconds remaining. And ito, partner, sayang, medyo binalik na lang ulit si Bargayo kanina. He contributed well, but I guess, yun na nga, maganda rin ang pinakita ni Planas. So talagang nabawasan yung minutes nitong si Bargayo. And also Duran, partner. Yes, maganda din yung pinakita sana. So,
Ayan na si Tikboy. Sinks the first free throw and look at the reaction of the crowd. Talagang tuwang-tuwa sila. So again, let's see itong last throw ni Tikboy. So this will be will seal the deal for Team Irusin if he will make it. Ayun. So with 1 minute and 30 seconds remaining. Yes, yun na nga. Nagtatampo aking kapatid na shoutout ko doon siya. Maraming salamat sa panonood, Utol. See you soon and salamat sa pagsuporta sa Ako Bicol Cup. So ito na. Yun na, isa pa to partner, si Ito, Labitag. si Labitag Medyo din. nabawasan din yung minutes niya. Kasi nga maganda rin ang pinapakita ng ibang guards. A steal by Lopez. Bulawan sa ilalim. Kinaldag ang depensa nitong number 30 na si Elpos. Bargayo, patapas dito kay Serrano. Yes, partner. So again, hindi talaga kailangan magmadali dito ng Irusin. Yes, we are now on the seconds to play. Seconds to play na to. The lead is now up to 17 points. Shot clock is at 13. And I guess it's in the books, partner. It's safe to say na talagang the first win of Irusin is now in the books. Pero yan na si Hapin, si Sir Espedido. Grabs the board. So kahit di nga tumira dito na yung mga taga-Irusin, partner. Yan na si Hapin with a scoop shot. Ayun, dinagdagan pa yung kalamangan. Ito mga taga-Irusin nito ni Hapin. Na maganda din ang pinakita all throughout the game nung pinasok siya, partner. Tama. Yan na si Elpos with a 3-point bomb. Mintes, Serrano again. Cleaning up the mess. And I guess we're just waiting for the final buzzer and the final score. But nevertheless, ang first win ng Irusin is in the books. And we are just waiting for the final buzzer kung sino rin ang hihirangin kasurong best player of the whole game. Yes, and again, good win. And that's 103 points for Team Irusin, partners. So napakalaking puntos and that's a good win for Team Irusin. Tama ka dyan. And it's a total team effort, partner. Oo, partner. It's not just Tikboy Aymar, but I guess yung team talaga gelled well dito sa larong ito. So and again, but for Team Huban, partner, sabi nga natin, yung experience dito sa ligang ito, talagang this is just the first game. Pero kung makikita mo naman yung team effort and yung laruan ng Team Huban, talagang mayroon mararating dito sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon. So this is just the first game. Hindi natin alam kung ano mangyayari when it comes sa kanilang mga sunod na laro. So again, congratulations Team Irusin for winning the game. And bukas, nasa Pilar po kami again. Nasa Pilar po kami, doon ang venue natin for Ako Bicol Cup Sorsogon. The game will start at 6 p.m. And ang first game po natin dyan is Team Castilla versus Team Magallanes, and on the second game, Donsol will be facing the home team Pilar on that second game. So again, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood ngayong gabi dito sa Irusin Auditorium. And maraming salamat po kay Honorable Alfredo Pidoy Celo Jr. for letting us play here. Also kay Governor Buboy Hamor, maraming salamat po. And of course, partner, this Ako Bicol Cup Sorsogon is atin sa inyo ni Representative Saldico at ang Ako Bicol Party List. So titingnan natin, partner, kung sino na naman. Yan ang marami tayong candidates, especially si Aymar. He fouled out lang, pero but still, yun na nga. Si Tikboy is one of the candidates pa rin. So, tingnan natin kung sino talaga ang hihiranging kasurog best player of the ball game. Nga. So, again, as you can see, the highlights of this game. Ang ganda nung umpisa nung laro. Ang ganda nung umpisa nung Team Huban. And trailing yung Irusin kanina. Ito nga, lumapit dito si Tikboy. Congratulations. But again, trailing yung Irusin. But again, nakabawi sila nung second quarter and third quarter. So again, yung end ng laro, as you can see, the highlights is panalo po ang Team Irusin on their home court dito sa Irusin Auditorium. So maraming salamat po. And yung mga hindi makakapanood po sa Pilar bukas, you can again
You can also check our Facebook pages, Rep Saldico page, and also Ako Bicol Party List page, Ako Bicol Online TV. Also sa YouTube, we have the Ako Bicol Cup, and sa TikTok, Ako Bicol Cup pa rin po. May TikTok account po tayo. Yun na nga, partner, TikTok account, mahilig ating Assistant Commissioner na si Ino Rivera, who is watching right now, and nagtatampo si Boss Elmer Guerrero. Yes. Shoutout sa inyo, and syempre si Pres William, maraming salamat. Salamat po. And kay Commissioner Lloyd, maraming salamat. And right now, kasama ni Miss Mabel, ang ating kasurog best player of the ball game. And again, this is Wadi John Bachiller kasama si Coach Paul Sepe. Maraming salamat po. Thank you, Coach John and Coach Paul. Ayun na nga, nilampaso ng Team Irusin ang Team Huban sa kanilang court sa score na 103-86. And congratulations, Tikboy Del Rosario, for being the kasurog player of the game. You scored 24 points, 10 rebounds, 5 assists, 7 steals, and 3 blocks. First of all, anong pakiramdam na noong umpisa medyo nahirapan kayo pero in the end, nakabawi pa rin kayo at kayo ang nanalo? Yun nga, nung umpisa masyadong tight yung kaming lahat. Kaya sabi sa bench na mga coaches namin, ilaro lang nila yung mga laro nila. So, yun, nung nagkaroon ng run, ay nag-loosen up naman yung mga katawan namin. Ayan, baka may mga gusto kang pasalamatan o batiin, especially yung mga nanonood sa yung fans ngayon. Go ahead. Nagpapasalamat ako sa municipality ng Irusin sa pagkuha namin at sa mga taong sumusuporta sa amin. At kay Mayor Shelo at kay Vice Mayor at sa lahat na councilor dito sa Sorsogon. Ayan, again, thank you and congratulations. At dyan na nga mga kasurog, nagtatapos ang ating Day 3 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Bukas, abangan niyo po kami sa Pilar Gymnasium, Pilar Sorsogon para naman sa labanan ng Team Castilla and Team Magallanes. At sa Game 2, maglalaban naman ang Team Donsol at Team Pilar. Kung hindi kayo makakapanood, makakapunta sa aming venue, pwede niyo po kaming mapanood ng live sa aming Facebook pages, sa page ni Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. Again, this is Mabel Atchagoyan, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Good night, mga kasurog!